Mula pa pagkabata ay tinikna sa lalamunan ni Marie si Alexander. Muntik pa nga siyang madisgrasya dahil sa below the belt na biro nito. This time, gusto sana niyang tiyakin na siya naman ang magwawagi. With her looks and guts, she can use her charm, even her sweet smile para ito naman ang mataranta. But sad to say, naunahan siya nito na gamitin iyon sa kanya. Dahil ibang strategy naman ang ginamit nito sa kanya. He's sweet. He gave her flowers. He's too good to be true. Kay haba rin ang pasensya nito sa mga tantrums niya. At ang puso niya ay nalilito. Maniniwala na ba siya sa mga kataga ng pag-ibig na binibigkas nito? Magandang araw po sa inyong lahat. Sabay-sabay po nating tuklasin ang kwentong pag-ibig ni na Marie at Alexander. Nang mga oras na iyon, pinihit ni Marie ang boto ng car stereo at pahinamad na isinandal niya ang likod sa sandalan ng upuan. Mahabang-habang oras din ang pinaghihintay ni Marie, kaya pinalipas na lamang niya ang sandali sa pakikinig ng musika. Mabuti at nakapagbaon ako ng pagkain. Kung hindi, gugutumin ako sa paghihintay ng mag-alas tres. Anyway, I really need this job. Kailangan-kailangan ni Lenore ang perang pabili ng gamot. Marahan niya ipinikit ang mga mata at binalikan sa isip ang isang bahagi ng kahapong naging dahilan upang mahalin niya si Lenore, ang babaeng nag-aruga sa kanya sa maraming taon. Ang babaeng muling nagbigay sa kanya ng bagong buhay. Marie! Sigaw ni Mang Oscar na makitang nababangga ang batang si Marie, ang isang paparating na kotse. Ngunit huli na, nahagip na ng sasakyan ang yayat na katawan ni Marie. Napatili ang mga taong nasa paligid na nakasaksi sa mga pangyayari. Buhat ng nakabanggang kotse ay bumabang isang babaeng nasa mid-30s ang edad. Oh my God! Hindi ko kasalanan. Bigla siyang tumawin. Katal ang tinig na wika nito, matapos kalungin sa kandungan ang katawan ng bata. Mrs., nakita namin ang pangapangyayari. Bigla talaga siyang tumawin. Pero mas nakabubuting dalhin na ninyo siya sa hospital. Wika ni Mang Oscar na isa sa mga sidewalk vendor na naruroon. Oho, agad na tumalima ang babae at dinala sa kotse ang walang malay na si Marie. Mabilis nitong ipinatakbo palayo roon ang sasakyan. Nasaan ho ako naruroon? Hirap na hirap na tanong ni Marie. Hindi niya maigalaw ang braso at binti na naka-plaster cast. Narito ka sa hospital. Ako ang nakabangga sa iyo. Pasensya ka na. Kasi naman ay bigla kang tumawid sa kalsada. Mabuti na lang at kahit huli na ay nakapagpreno pa ako. Mabait na nakangiting nakasungaw sa mga labi ng babae. Ako nga pala si Lenore at gusto kong tawagin mo ako sa ganoong pangalan. Ikaw, anong pangalan mo? Marie Carpo. Napalinga siya sa paligid. Si Inday Mina ko po. Ano na ang nangyari sa kanya? Sino yun? Kaya ho ako tumawid ay dahil sa nabalitaan kong nabangga ng malaking truck ang Inday Mina ko. Hahanapin ko ho sana siya. Mga sidewalk vendor ho kami sa Quiapo. Siya ho ang nagpalaki sa akin. Dahil ulila na raw ako. Ganoon? Hindi ko alam. Pero kung gusto mo, paggaling mo, ay hahanapin natin siya. Pero pansamantala, pahinga ka muna rito. Baka ho kung ano na ang nangyari sa kanya. Kawawa naman ho siya. Hahanapin niya ako. Maluhang-luha ang batang si Maricar. O sige, ganito na lang. Pupunta ako roon at magtatanong sa mga vendor.
Ibabalita ko sa iyo kung ano ang nangyari sa Inday Mina mo. Talaga ho? Sige ho. Kahit paano ay gumaan ang kalooban ng bata. Marahang umalis sa pagkakasandal si Mali. Pagkakway bahagyan niyang inililis ang paldang suot. Nahaplos niyang puti at mahabang pilat sa kanyang hita. Inday Mina, naging napakasakit ang ating paghihiwalay. Matapos kang hanapin ni Leonor, sa loob ng nicho ka na naroroon, nang dalhin niya ako sa iyo, ni hindi man lang kita nakausap. Bahagyang sumungaw ang mga luha sa gilid ng kanyang mga mata. Pero kahit paano, nakabuti rin sa akin ang aksidenteng iyon. Everything turned out fine with me. Inampun ako ng tuluyan ni Leonor at pinag-aral. Ngayon, kahit paano ay pwede na akong tumayo sa sarili kong mga paa. Malakas na bangga sa likod ng nakaparada niyang kotse ang pumukaw sa kanyang pag-iisip. Napamura siya nang ma-realize ang naganap. Binangga ng nasa unahan niyang kotse ang unahan ng kanyang sasakyan. Agad siyang bumaba. At tila girerang sinugod ang kotseng nakabangga sa kanya. Ang tanga-tanga mo. Gigil na kinalampag ni Antented na salamin sa mga sandaling iyon. Na sa mga sandaling iyon ay sarado pa rin. At sa malas ay wala yatang balak na magbukas. Ilang saglit ang hinintay ni Marie. Ngunit na natili pa ng tahimik ang nasa loob. Ba't ano ba? Minsan pa na yung kinalampag ang salamin. Walang nagbukas ng bintanang salamin. Hindi rin bumukas ang pinto para bumaba ang sakay niyon. Muli niyang kinalampag iyon. Ngunit kagaya kanina, wala pa rin tugon mula sa loob. Hindi ka ba lalabas dyan? Wala pa rin tugon. Ma'am, isang lalaki ang palapit sa kanya. O bakit? Itutuloy ang naharap niya. Ma'am, nakita ko hong pumasok sa building na iyan ang may-ari ng kotse na ito. Baka wala hong tao sa loob. Wika na lalaking kakamot-kamot sa ulo. Walang tao? At paanong aandar ng mag-isang kotse kung walang tao sa loob? Napasingasing tuloy siya. Ewan ko ho. Ewan? Ang sabihin mo, may tao sa loob at sa mga sandaling ito. Ay baka pinagtatawanan ako, pero may paraan ako riyan. Pagwika niyon ay gumawi si Marie sa kanyang sasakyan. May kinuha siya sa likurang compartment. Baseball bat. Ma'am, ano kong gagawin ninyo? Namutla ang lalaking lumapit sa kanya kanina. Kung ayaw lumabas ng may-ari ng kotseng iyan, press, palabasin. Naku po, malaking gulo iyan. Kilalang tao ang may-ari niyan. Siguradong pakialam ko. Tumaas ang kamay niyang may hawak ng baseball bat. What is this, young lady? Ngunit, isang malakas na kamao ang pumigil sa balak niyang gawin. Ha? Otomatikong napatingala si Marie sa may-ari ng kamaong pumigil sa kanya. He was tall. Pakliwari niya ay nakatingala siya sa higante. His eyes warned her. Isang uri na babala na tila magbibigay ng pagbabago sa kanyang buhay. Kung hindi siya magpapakahinahon, his lips was kissable, at kahit nakapinid iyon ay tila nangungusap. Parang kay sarap humalik. Napailig si Marie ng ulo at nakastigo ang sarili. Bakit ba iyon ang pumasok sa kanyang utak? And his nose, matangos iyon, na tila nagpapahiwatig ng otorisasyon. He's handsome. Bigla na namang sumingit sa utak ni Marie. Give me that.
ang malakas sa tinig nito. At mapweras ang paghila ng baseball bat ay pumukaw sa tila lumilipad na kamalayan ni Marie. Hey! At dahil nalingat, hindi na niya nagawang agawin ang pamano. Sino ka ba? Angil niya, kahit hindi pagkaanong nahahamig ang sarili. What's your problem, young lady? His voice was soft, and yet, parang may kalakip na galit. Anong pakialam mo? Lalo naman niyang tinigasan ang tining. I will not allow violence in this compound. Muli nitong bigkas. This time, ay inabot nito ang baseball bat sa bantay ng parking lot. Nasundan na lamang niyang nang tingin ang pamalo. Saka siya napatitig uli sa mukha ng lalaking pakialamero. Mister, ako ang nagbawala ay dahil sa kotseng iyan. He bumped my car at ayaw namang lumabas ng nasa loob. Now, kung makikialam ka, baka ikaw ang... Stop this nonsense, young lady. Putol nito sa pagtutungayaw niya. Humakbang ito palapit sa kotseng nakabangga sa kotse niya at kinatok ang salamin niyon. Mandy! Dahan-dahang bumukas ang tented na salamin. Sumungaw ang isang binatilyo na maedad na 13. Napamura na lang sa sarili si Marie sa realisasyong binatilyo pala ang nagdadrive. Kuya, I'm sorry. Akala ko kasi bumaba ka riyan. Maotoridad na wika nito. Oo, kuya. Kakamot-kamot ang ulong bumaba ang binatilyo. Hindi ito nakatingin kay Marie, na ngayon ay nanlilisik ang mga mata sa pagkakatitig sa binatilyo. Bakit mo pinapakialaman ang kotse ko? So, at kotse pala ng budyong itong bumangga sa akin, sa loob-loob ni Marie. Nakatuwaan ko lang po, kuya. Akala ko kasi, paano ngayon yan? Angil nito. Ma'am, I'm sorry. Baling ni Mandy kay Marie. Sorry? Iyon lang? Ganoon lang? At paano ang kotse ko? Miss, I'll pay all the damage, okay? Agaw ng lalaki sa pagtalakpasana niya. Good. Then give me the money. Sabay lahat niya ng kamay. Napatingin sa palad niya ang lalaki. O anong tinitingin-tingin mo? Akin na ang pera. At para maipaigaw ako ng kotse ko. Napabuntong hiningang inalabas ng lalaki ang wallet nito. Buhat doon ay naglabas ng ilang piraso ng lilibuhing papel. Here! Tila pagalit ang pagkakalagay nito ng pera sa kamay niya. Kaunting halaga iyan. Maninira ka ng gamit ng iba. Abat? Lahat ng bagay na kukuha sa magandang usapan, miss. Paano kung mainit ang ulo ng may-ari ng kotseng nakabangga sa iyo? Malaking gulong iyon kapag pinatulan ka, hindi ba? At ako pa ang isang pagkakamali ay hindi maaaring itama ng isa pang mali. I'm glad I came at the right time. Saka ito tumitig ng matiim sa mukha niya. Thanks. Sabay talikod ni Marie. Hindi niya alam kung bakit kailangan niyang takasan ang harapang iyon. Kung dahil na-realize niyang mali nga pala ang gagawin niya o dahil nakakabato-balani ang tinik nito, hindi niya alam. Ang sigurado ni Marie, nanlalamig ang kanyang kamay na may hawak na pera. Kasi ay naramdaman niyang init ng hatid ng palad nito nang ilagay sa kamay niya ang pera. Miss, ang tawag dito. Yes, bakit? Nakataas ang kilay na tanong niya. Cover up sa kahihiyang nadarama. Next time, bago ka gumawa ng marahas na hakbang, think twice. At dahil sa sinabi nito,
nagmamartsyang bumalik sa kanyang kotse si Mike. At dito na po nagtatapos ang part 1 ng ating kwento. Sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Be good, be safe, and God bless po everyone.